Hey mga kapadyak, so nag-order tayo ng hub sa Shopee. Ito siya dumating today. Kaya samahan niyo ako i-unbox natin ngayong araw na to. Yun, okay, sige. So buksan na natin, tignan na natin kung ano yung laman ng package na to. So ingat lang kayo sa cutter kapag nagbubukas. So in-order ko to sa Shopee kasi medyo mahirap maghanap ng hub na to dito sa Pilipinas right now. So merong ganitong brand pero napaka-limited ng kulay na kailangan ko. Kulay na gusto ko pala. So okay naman yung package, merong bubble wrap pero medyo manipis yung pagkaka-bubble wrap. Sana hindi na-damage yung loob. Okay siya. May bubble wrap naman so far. Okay naman kahit pa paano yung pagkaka-package niya. So, medyo manipis lang. Sana hindi na-damage yung loob. So yung brand ng hub na binili ko ay Koozer. So ito yung napili ko na ipapalit doon sa stock na hub ng bisikleta ko. So ang pinagpipilian ko dati yung Speed 1 Soldier at saka ito at saka yung Crimson. So yung Crimson kasi medyo pricey. Then nag-check ako sa mga reviews. Itong Koozer naman ay okay daw na brand. So tignan natin kung ano yung laman. Pag binuksan natin, ayun. The reason kung bakit sa Shopee pa ako bumili kasi medyo mahirap humanap ng ganitong kulay orange. Usually kasi may oil slick, blue, black. Pero yung orange medyo nahihirapan ako. Ano to? Nabili ko siya ng 3,800. So yung link ilalagay ko na lang sa description ng video. So tara buksan natin at tingnan natin kung ano yung nakikita natin. Siya. So, ang laman ng box, dalawang hub, isang pang front at saka isang pang para sa likod. So, ito yung para sa likod, ito yung para sa harap. Kulay orange. So, ano pang kasama niya? May kasama siyang skewer. Dalawa siya. Okay, ano pang kasama? So, wala na. Wala siyang kasamang manual or anything. So, just plain na yung laman niya yung isang pair ng hub at saka yung isang pair ng skewer. Okay, para sa specs, ang material nito ay aluminum 7075. Yung isang pares niya 590 grams. So quick release. 6 poles, 72 clicks, 32 holes. Okay. Yung front niya ay 9 by 100 mm. Habang ito namang rear ay 10 by 135 mm. Okay siya. Ito naman yung skewer. Tingnan natin. Ayos. Ito yung isa. Soundcheck naman natin. Medyo malutong crisp tunog niya. Meron palang dalawang version nito, isang quick release at saka yung
through axle. So ang in-order ko, quick release kasi quick release yung fork at saka yung sa frame ko eh. Okay. So mamaya papakabit natin to, tapos titignan natin kung ano yung magiging performance at saka tunog. Ito yung old hub. Pakalitan na natin itong stock na hub natin. Ayan, tatanggalin muna yung old na hub. Nandito ako sa Strava bikes ngayon. So dito natin papalagay itong hub natin.
Okay, so testingin naman natin tong tunog ng ating bagong in-install na hub, yung Koozer XM490 Pro. So testingin natin, pakinggan natin yung magiging tunog ito. Okay naman yung tunog niya.